views and opinions expressed by the host and guests in this program do not necessarily reflect those of the company or its management. Viewer discretion is advised. Magandang araw po mga kabalens, sa ngalan po ng ating butihing host, Binibining Sonia P. Soto na nagdiriwang po ng kanyang kaarawan ngayon. Maligayang bati, Ma'am Sonia, at pagpalain nawa kayo ng Panginoon. Wishing you good health po. No? Yan yung opening ko. Siyempre, ako po si Justin Dizon. Ito po ang So to Speak. At sa bawat batang Pilipino, may pangarap. Ngunit sa likod ho ng mga ngiting iyon, marami pa rin po ang hirap matuto. Maraming dahilan, dahil sa kakulangan sa classroom, sa mga guro, kakulangan din sa mga kagamitan. Ayon ho sa pinakahuling datos, isa ho sa 3 batang Pilipino ang hindi pa rin marunong bumasa o umunawa ng tama, batay na rin ho sa kanilang edad. Isang malungkot ho na larawan ng tinatawag nating learning poverty. Ngayon, pag-usapan ho natin, paano nga ba natin maibabalik ang tunay na kalidad na edukasyon dito po sa ating bansa. Bago ho tayo magsimula sa ating talakayan, panoorin muna natin ang maikling VTR na inihanda po ng So to Speak team. Bawat batang Pilipino ay may pangarap, makapag-aral, matuto, at magkaroon ng magandang kinabukasan. Ngunit para sa marami, ang simpleng pagpasok sa paaralan ay isa ng hamon. Ayon sa Department of Education, may higit 27.6 milyong estudyante sa mga pampublikong paaralan ngayong taon. Ngunit hindi sapat ang mga silid-aralan, kagamitan, at guro upang matugunan ang kanilang pangangailangan. May kakulangan na humigit kumulang 165,000 classrooms sa buong bansa. Sa maraming lugar, siksika ng mga mag-aaral. Minsan ay umaabot sa 60 hanggang 80 bata sa isang klase. Maraming guro ang nag-overtime, gumagamit ng sariling pera para sa materyales, at humaharap sa mabigat na trabaho. Bagamat 1 trillion pesos ang nakalaang pondo para sa edukasyon ngayong 2025, maliit pa rin ang bahagi na napupunta sa pagpapatayo ng bagong paaralan at pagbili ng kagamitan. Dahil dito, mabagal ang pagresolba sa mga pangunahing kakulangan. Sa ilang lugar, may double shift o triple shift. Hati-hati ang oras ng klase dahil walang sapat na silid. Sa iba naman, may mga batang hindi araw-araw na nakakapasok dahil sa layo o kakulangan ng gamit. Ayon sa pag-aaral, 3 sa bawat 10 Pilipino ay hirap pa rin umunawa ng binabasa. Isang malinaw na senyales na kailangan pa natin paigtingin ng kalidad ng edukasyon. Ang laban sa learning poverty ay laban ng bawat Pilipino. Dahil sa bawat batang natututo, may pag-asang umangat ang buong bayan. Ito ho yung masakit sa katotohanan, malungkot isipin, pero kailangan nating talakayin, kailangan natin pag-usapan upang ating maisaayos. At marami po talaga sa ating mga kabataan na hirapang matuto dahil kulang yung classrooms, kulang po yung bilang ng mga guro at overwork po yung mga guro, at kulang din ng suporta mula sa iba't ibang sektor, lalo na mula sa pamahalaan. Para talakayin po ito, kasama natin ngayon mula po sa Department of Education, Bulacan, Schools Division Superintendent Dr. Cecilia Valderrama. Magandang hapon po, Justin, at sa lahat po ng mga kasama natin ngayong hapon. Kasama rin po natin ang Assistant Schools Division Superintendent ng DepEd Angeles City, Ma'am Rosalyn Faye Muli. Hello po, good afternoon. And makakasama rin ho natin ang mga kaibigan natin mula ho sa Liwanag at Dunong, isa pong NGO na dedicated sa pagpapatibay at pagbibigay ho ng dunong at siyempre paglilinang ng development ng komunidad ng mga katutubong Aita sa pamamagitan ho ng philosophy of solidarity over charity at nagsusulong ho sila ng edukasyon para sa lahat, volunteer at educator at core member ng Liwanag at Dunong, Ma'am Bing Zapata.
Magandang hapon po. Magandang hapon sa lahat. Kasama rin po natin ang isang youth volunteer at advocacy coordinator, Angel Manalo. Magandang hapon po. At mula naman po sa hanay ng mga guro, ang presidente ho ng ASSORT Central Luzon Union, Sir Arlene James Pagaduan. Sa lahat po ng mga nagmamahal sa edukasyon at sa mga guro na tagapanday ng karunungan ng ating mga kabataan, Happy Teachers Month at nawa ay patuloy nating gampanan ang katungkulan ay pinagkatiwala sa atin. Ayun, binati tayo ni Sir James, isang pagbati po sa inyong lahat ng makabuluhang buwan ng mga guro. At maraming salamat sa inyo pong, of course, ginagawa para sa mga bata, para sa mga mag-aaral. Sabi ko nga dati, madalas yung mga teachers, sila po yung humuhubog talaga ng lipunan. At wala tayong mga ibang profession kung wala etong mga guro. At marami tayong dapat talakayin dito ho sa ating discussion ngayon. Siguro ho muna pag-usapan natin, ito pong issue, suliranin. Sa inyo pong pagtingin at batay na rin sa datos na meron tayo. Gaano ho kalala yung kakulangan, yung problema natin sa kakulangan ng mga classrooms? Batay sa datos at sa obserbasyon natin, malaki. Malaki ang pangangailangan at ang demand ng mga classroom. Sa kasalukuyan, meron tayong 68,000 classrooms dito sa buong rehiyon, sa Region 3. At kailangan pa natin ng higit pang 10,000 na mahigit na silid-aralan para matustusan natin yung pangangailangan dahil malaki ang bilang ng mga naka-enroll ng mga bata sa mga paaralan dito sa Region 3 at kinakailangan masustain yung mga pangangailangan sa mga classrooms. At diyan sa bilang na 10,000, ang pinakamalaking may pangangailangan actually yung sa aking na division, Bulacan. So we need 2,708 more classrooms para makatugon kami dun sa standard ratio ng ang bawat classroom mayroong at least 1:30 na bata sa primary at sa mataas na antas naman mga nasa 40 to 45. Sinusundan ito ng San Jose del Monte City, nangangailangan sila ng around 1,600 classrooms and Pampanga with 1,100 classrooms. Ma'am Cecilia, Ma'am Rosaline, sa ganitong kakulangan, yung number of, sabihin na natin na pangangailangan shortage pa, ano ho yung mga hakbang na ipinatupad din to address yung mga gaps? Okay. So sa amin po, sa Angeles City, currently we have a shortage of 650. That comprise 6.2% of the total classroom shortages, the whole Region 3. Okay po. So as a sort of addressing this is we made that kind of step where ang ano namin po ay a shifting of classes. Dinatnan ko po, magto 2 months pa lang po niyan ako. Bago pa lang ako sa SDO Angeles City. Dinatnan ko po na meron 3 o 5 sa mga schools namin out of 52 meron silang 3 shifts. Okay? So, nung pagdating ko po, inaral yung datos na mayroon kami at kung ano yung makakaya ng resources na mayroon kami. And that resources, luckily, is the number of teachers. So, dun sa, sorry to cut you, but dun sa 3 shifts na yun, anong oras po para lang mas malinaw sa atin? Opo, nag-start po sila as early as 5.
Nagbabalik po ang so to speak at paumanhin sa naging technical difficulty. Balikan natin yung pinag-usapan kanina. Ano? Si Ma'am Rosaline, sinasabi niya, nagpapatupad sila ng 3 shifting sa merong ibang mga schools. Ano? May mga ibang mga pasilidad dyan sa Angeles City na nagpapatupad ng 3 shifting. Ma'am Rosaline, ano ho yung mga oras kanina na bagit nyo? You start at early as 5:30? Opo, nag-start po kami ng as early as 5:30 and then it will end, first shift 2 po, no? Ng 10:30. Okay. And then the second shift, it will start at 11 and then it will end 4. And then the next one is 4 to 9. 4 to 9 p.m. So, anong mga edad ho ito? Anong mga year level ho nito? Usually, yung mga third shifts namin ay yung mga senior high school. Senior high school. Apo. Sir James, sa ganitong sitwasyon, ano, and Ma'am Angel, Ma'am Bing, sa inyo pong observation and based na rin dun sa, of course, karanasan ninyo, ano yung immediate impact nito dun sa learning and, of course, yung learning environment, yung proseso ng pagpasa ng karunungan sa estudyante as well as sa guro? Well, nakakagulat na nire-report ngayon ganun pa rin kalaki ang kakulangan natin, ang shortage natin sa classrooms. Kasi tuwing magkakaroon tayo ng bagong DepEd Secretary, ibinabalita niya, nire-report niya na nakapag-construct ng ganito karami o merong balak na magtayo ng ganito karaming classroom. So marami siguro sa atin, iniisip natin medyo konti na lang, na-a-address na unti-unti. Pero nakikita natin ngayon, hindi magandang senaryo yun, yung magkaroon tayo ng 3 shifts. Siguro minus the corruption, baka wala na tayong hinahabol ngayon. Isipin natin na yung mga napupunta sa bulsa ng iilan na sila ay nagpapasasa doon sa pera ng bayan, kung iyan ay nagamit sa magandang pamamaraan at dapat napuntahan, partikular sa larangan ng edukasyon, sa pag-build ng mga classrooms, ay mas maganda ang magiging resulta ng kalidad ng ating edukasyon. Tinatanong po ninyo yung epekto nito. Malaki po ang epekto. So, kinukwenta ko po kanina sa first shift from 5:30 to 10:30, 5 hours lang po yan. Mukhang hindi po nakuha ang lahat ng tamang oras. Kaya meron na pong kakulangan doon. Pangalawa, syempre, lalo na yung mga uuwi ng medyo gabi na. Yung issue ng kaligtasan o seguridad nitong mga mag-aaral. At pangatlo, meron tayong mga classroom na dahil din sa corruption ay hindi magamit. Yung mga nag-fail na mga flood control projects, kung may naitayuman, kasi yung iba ay hindi pa rin makita, baka hanggang ngayon ay hinahanap. Kaya may mga lugar tayo, particular ma'am sa Bulacan, may mga paaralan po tayo na hanggang ngayon ay nakalubog sa tubig baha. So ito pa lang yun, tinitingnan pa lang natin to. Nasa infrastructure pa lang. Infrastructure pa lang, pero ang laki ng epekto nito sa ating mga mag-aaral. Siyempre, hirap ang teacher, hindi rin komportable yung mga bata, lalo kung siksikan sila, definitely malaking kakulangan na yan dahil magiging hindi conducive yung classroom, yung kanilang environment para sila ay matuto ng maayos. Ilan lang yan, Sir Justin? Ayun na nga, ilang beses nag-reference si Sir James dun sa issue ng flood control, issue ng corruption, na mainit na usapin ngayon. And ako habang nagsasalita rin ho kayo kanina, Ma'am Rosaline, habang dinidiscuss ninyo yung mga shifting, napipicture ko din yung pera doon sa table ng mga, di ba, yung naging viral photo nila Alcantara, Hernandez, and the rest na may ganitong klaseng pera. Tapos, eto may mga classroom tayo submerged sa tubig, sa Bulacan, may mga pumapasok at 5:30. Kung ito sitwasyon sa Angeles City, highly urbanized city, kumusta ho yung sa mga rural area? Kumusta yung mga sa Katutubo, sa mga malapit sa, halimbawa sa Tarlac, marami tayong mga IPs, marami tayong mga IB, even dito sa Porac. Ano ho yung nakikita niyong sitwasyon doon? Actually, pinanganak si Liwanag at Dunong kasi nagkaroon tayo ng kakulangan talaga sa access sa edukasyon, lalo na po ang mga IPs natin dahil nga nasa far-flung area sila. So,
nung background po sa Liwanag at Dunaw, nag-umpisa siya sa nung panahon ng pandemic kasi kailangan talaga ng mga batang mag-modules. Pero dahil nga po wala namang kuryente at walang mga phone ang ating mga IPs, so nagkaroon tayo ng initiative na bumuo ng group at magkaroon ng parang volunteerism act na magpatayo tayo ng maliit na silid-aralan para sa kanila. Pero kalaunan, nakita po natin na hindi maturuan ng mga nanay at tatay kasi sila din, no read, no write. So, nagkaroon tayo ng initiative na bakit hindi natin tulungan pati ang mga magulang na matuto at matutong magbasa, magsulat. So, ito pong problema ng edukasyon, hindi lang po sa mga taga dito sa Patag. Actually, ito nga, meron na silang mga schools pero nahihirapan pa. What more po yung mga kabataan natin sa bundok or sa mga anak ng mga fisher folks natin. No? So, danas na danas po ang hirap, maliban dito nga sa kakulangan sa eskwela, yung daan papunta sa kanila. Kaming mga volunteers po ay nagko-commute. Kung minsan may kakayan ng mag-ambagan sa maliit na halaga para makapagrenta ng sasakyan or tama po si Sir na sobrang connected lahat siya na kung sa totoong buhay ay naibibigay talaga yung pondo na para sa edukasyon, siguro hindi tayo nahihira, hindi kami nandito sa posisyon na to. Walang volunteers ngayon. Oo, tapos yung mga volunteers nagko-commute sa baku-bakong kalsada, tapos yung iba naka-sports car, no? Ang sakit kasi nagbabayad lahat tayo ng buwis. Eto, ma'am, ayaw nating i-normalize yung shifting. Kasi parang bata pa, matanda na ho ako ngayon, pero nag-aaral pa ako, naririnig ko na yung mga yung shifting, may mga ka-school, may mga schools na, kasi doon sa private school naman, hindi naman nagpatupad ng shifting. Pero may mga kaibigan ako na nasa public school during that time, na talagang eto, shifting nga. So parang, as early as that, papasok ka, tapos may panghapon, ganyan. So, ano ho yung ginagawa ninyo to address? Though I understand that you can only do so much, di ba? Pero paano ho para hindi mag-suffer yung quality of education? Ano yung mga, like for example, safety nets that we introduce na kahit na shifting, we make sure na ganito dapat? Currently po kasi, batay na rin sa datos na mayroon kami. Since I mentioned na meron kaming ganda na available resource, which is the teachers. We have an available teacher items. So what we did, we look into the data that we have, which we can, instead of 3 shifts, all those who are conducting 3 shifts, it will be now turned into 2 shifts. Okay, so what we will be doing is the blended learning. Yung combination po yun. Pag sinabi natin na there are days or half day, it will be face-to-face, and then the remaining subjects that were not handled, it will be into a modular. Okay? So, distance learning po yun. So, currently po, ayun na ang maipatutupad namin beginning this end of October. Okay, na hindi na po siya talaga 3 shifts. Kasi kitang-kita din namin ang hirap ng 3 shifts at saka yung magiging impact nun sa kalidad ng edukasyon. Opo. What about yung support po ng LGU? Like for example, ano yung mga augmentations coming from the local government? No? Siguro po sa Bulacan and sa Angeles City as well. Okay. Sa Bulacan, may pagmamalaki ko yan. No? Doon sa kakulangan sa classroom, although may mga initiative ng national government na binababa sa ating pondo through the BEFF, just recently, chinek ko naman, nandun naman yung mga building. Salamat sa Diyos. Pero yung mga kakulangan ng mga building natin, nakakatuwa kasi meron tayong special education fund coming from the provincial government na inaalat. So sa Bulacan, we have around 300 million every year na ginagawa ng mga classroom. Sa Bulacan alone. Meron din namang mga nanggagaling sa local school board, sa mga municipalities, na nag-aalat din sila ng kahit pa konti-konti na makatulong na makapag-put up ng mga classrooms. So, yon yung pagtutulungan. And then yung mga sa malalayo, sa mga upland, meron din tayo niyan. Meron din kasi kaming, nakaka-relate ako kay Ma'am, meron kaming dumagat sa gawing DRT and North Sagaray. So sila,
mga makeshift classroom. So buhay na buhay pa rin yung spirit ng bayanihan kasi whatever resources and materials that are available in the community, yun ang ginagamit sa pagtatayo ng mga makeshift classroom. Kasi challenge talaga yung pag-construct doon, yung pag-travel ng mga materials. So very active ang engagement ng community doon sa pagtatayo ng mga makeshift classroom. So yun, so far. So ito po yung mga manpower augmentation and then of course yung volunteerism. Sir James, kanina nabanggit mo na yun nga yung corruption. Kung wala sanang corruption, matutugunan natin to. Pero given the situation that we have right now, ano ho yung sa tingin ninyo pwedeng gawin? Kasi just recently, yesterday, President Marcos ordered yung LGU, inatasan yung mga LGU na silipin yung mga implementation ng mga local projects sa kanilang mga lugar. So, ano yung sa tingin ninyo na pwedeng gawin para mas mapabilis yung construction ng mga classrooms, ma-identify, meron bang saan itatayo? Kasi, di ba, during the hearing na nasabi din na minsan nagtatayo ng proyekto, baka hindi naman din kailangan. At least for DPWH yun. But for DepEd po kaya, ano yung pwede nating isuggest sa ating government para mapabilis din natin yung pag-build ng mga classrooms? Well, yung pag-identify dun sa mga pangangailangan, palagi ko naman ay madaling natutukoy yun. Na-identify ka agad kung anong lugar mas may malaking pangangailangan. So, nagpa-prioritize ang ating mga schools sa division offices. Pinaprioritize nila yung mga mas may pangangailangan. Kaya kung halimbawa may dumarating o may available na pondo, ay madali pong nagagawa yan. At tama po yung sinabi ni Ma'am Cecilia, na yung LGU ay nakakatuwang din natin sa mga kakulangan sa infrastructure, maging sa facilities ng paaralan. Like sa amin sa Bataan, maliit na probinsya, pero malaki ang SEF. Alam ko po yan dahil there was a time na ako po ay bahagi ng Provincial School Board when I was the President of the Teachers Association in Bataan. At nakita po natin na talagang sincere naman din ang mga kasamahan natin sa LGU na matugunan at nagpa-prioritize din sila. Iniiwasan yung mga hindi talagang kailangan at talagang mailagay sa pangangailangan. So palagay ko tulungan lang yung nasa academe, yung mga local officials natin at yung taong bayan mismo. Sama-sama nating bantayan at yung ating mga umuupo na nagre-represent ng iba't ibang sektor ay wag titingnan yung pansarili kundi doon sa sektor na kanilang kinakatawan. Palagay ko sa ganitong bagay ay magiging mas maayos yung ating direksyon na tutunguhin para unti-unti mapaayos. Hindi man magampanan lahat ng ating national government sa tulong ng ating mga LGUs, local government units, ay at sa dedikasyon din. Tama po yung sinabi ni Ma'am, kayamanan yung ating mga guro. Alam nyo, hahangaan natin yung mga teachers natin sa kanilang passion. Binanggit po ninyo sa opening natin kanina, binanggit na nag-aabono yung ating mga guro. Palagay ko kahit na itaas ang sweldo ng mga teachers, hindi na mawawala yun Kasi yun ay motherly gesture para maipadama yung pagmamahal sa mga anak nila sa paaralan. Pero alam nyo, nakukwentuhan kami itong dalawang kasamahan natin dito. Ako, partikular sa pagiging teacher leader, lalo na ngayon sa Union, talagang humihingi kami ng para sa mga guro na talaga namang mga bayani natin yung mga guro. Pero meron pa palang mas bayani. Itong mga volunteers natin na nagtatravel pa sa mga mahihirap na daanan. Siguro merong mga tumanda na hindi nakadaan sa mga ganong mga uri ng kalsada. Pero ito, sila ay gusto ko rin makuha yung kung saan nila hinuhugot yung lakas at inspirasyon para makapagpatuloy sila ng ganito. Oo. Ayan. Mamaya pag-usapan natin yung sitwasyon din at yung epekto rin itong present condition sa mga schools, sa mga ating mga kaguruan. Pero bago tayo magpatalastas, gusto ko lang itanong, mabilis lang. Nabanggit kanina yung papatupad ng mga blended learning, modular, nauso to nung pandemic. And then, noong kasagsagan ng masyadong mataas ang heat index, nandyan. Ngayong may baha, nandyan.
ano ho yung epekto nito sa mga learners natin? Kasi my generation is not a product of modular learning, not until I reached college and the graduate school. Pero during my elementary years, hindi naman, walang ganun eh. So ano ho yung difference based on your observation? Ako, ang nakita ko, no, personally, yung effect nito sa mental health ng bata. Dahil hindi handa sa ganong setup na maghapong nakaupo sa computer, kung may computer, at walang teacher sa harap para mag-guide sa kanya. So, independently, kailangan matutunan niya yung lesson. So, ang laki ng expectation sa bata at magulang nung panahon na yun, na hindi naman handa ang lahat. At wala talagang nakakaalam na mangyayari yung ganong bagay. So, doon sa experience na yon, talagang lumaki at lumobo yung learning loss at nag-lead ito sa learning poverty and learning crisis. Yun yung pinagmulan eh. Pero nung makita natin ang problema, ang DepEd naman kasi very proactive and resilient. So nagkaroon na tayo ng maraming inobasyon, marami na tayong ginawang intervention at isa dito yung mga module, yung ngayon meron tayong mga aral at iba't iba pang ginagawa natin sa DepEd. Opo. So, si Ma'am Angel, Ma'am Big, baka may gusto kong idagdag. Sa nabanggit din po ni Ate Big kanina, kung bakit din po nag-start talaga yung liwanag at tulong dahil din dun sa nag-blended learning na kasi nung time na yun at talagang nahirapan po yung mga estudyante kasi nga, yun kagaya po na nasabi ni Ma'am, independent learning talaga siya at sa mga far-flung community, sa mga katutubong komunidad, yung mga parents po nila, yung mga nakakatanda, na inaasahan po sana na magiging parang alternative teacher ng mga bata. Hindi po sila makagampan dun sa ganong responsibilidad na inaasahan nga po sa kanila. Kaya talagang nag-cause po talaga siya ng yun yung learning poverty po na meron pa po dong activities na parang geometry siya, pero yung mga bata, never naman silang naturuan kung paano gumamit ng ruler kasi nga independently lang sila nag-aaral. So, ayun po, parang nakaka-apekto pa rin po talaga yung ganitong mode of learning sa pagbaba po ng kalidad ng edukasyon na natatanggap po ng mga estudyante po. Ayun. And mga kabalin, napag-usapan natin yung epekto ng kakulangan ng facility at yung iba't ibang adjustments, of course, sa mga estudyante. Tutuloy natin yung ating discussion sa ating pagbabalik. Talakayin din natin ano yung impact din nito sa iba pang miyembro ng education community. No? Ito po yung mga guro. Siyempre, dahil kung wala rin guro, wala rin namang mga mag-aaral. Huwag ho kayong aalis. Magbabalik po. Mabilis lang ang so to speak.
Nagbabalik po ang So to Speak sa puntong ito, mga kabalin. Magbabasa muna tayo ng ilang mga comments nitong ating mga viewers. Dahil live po ito sa ating Facebook page at CLTV36 Official. Ganyan din sa YouTube at CLTV36 Official. At syempre nationwide via Signal Channel 115 and Air Cable Converge Channel 71. Dito po sa Central Luzon, 37 cable partners, Free TV Channel 36. Ito may mga nagkomento, sabi ni Andre David. Sana po masolusyonan agad ito. Meron pong may ka-share, si Daniel Hernandez, sabi niya, meron din po yung mga students na may ka-share na classroom. Ito yung sinasabi na parang magkaibang grade level. So, meron po kayong ganitong mga experiences? Luckily, wala, based dun sa data na mayroon kami, no, wala kaming ganun na sitwasyon. Kasi nga, yung nabanggit ko na 5 schools na nag 3 shifts, yun yung kanilang solusyon na ipinatupad. Instead of sharing two classes, sharing in one room. Oo, may mga, pero Sir James, may mga ganun na karanasan yung mga kaguruan natin na ganitong senaryo. Meron po. Parang nakikita ko yan ng mga panahon nang meron tayo mga multigrade na dahil sa kakulangan nga sa classroom. Oo. Pero parang sharing din ng classroom, yung shifting. Kasi hindi lang isang section ng may-ari nung room na yun eh. Kung 3 shift yan eh, 3 section ng may-ari. Kaya minsan ganito, no? Sila maglilinis, baka yung susunod na gagamit, hindi, o lalo na yung umuwi ng gabi, hindi na nalinis. Kaya may nakikita natin yung mga ganong epekto, no? So, kasi pagka sarili yung room, napapangalagaan talaga na nalilinis ng maayos, na aasikaso. Mahirap talaga, Sir Justin, yung kapag may kakulangan sa classroom. At kasama ko sa nananalangin doon sa kanyang kahilingan na sana masolusyonan kaagad. Oo, ito may nag-comment din, sabi ni Peter Franz. Dahil po sa kakulangan ng classroom, umabot po ng 40 plus ang students sa isang section. Naghihirapan po dahil masikip yung mga classroom. So, ito yung sitwasyon ho talaga eh. And of course, ito yung impact sa mga estudyante. Kung halimbawa, imagine that, no, merong grade 5 sa other side ng room, merong grade 4 sa other side ng room. So, yung ingay lang eh, paano hindi conducive for learning talaga. Pero ano naman ho yung epekto nito sa ating mga teachers? Yung ikaw bilang guro, nagtuturo ka ng 10 hanggang 30 students versus nag-handle ka ng 40 to 50 students. So, paano ho ito nakaka-apekto sa ating mga kaguruan? Kasi yung standard, dapat ang isang bata meron siyang 1.4 meters na learning space. Okay. So, ang standard classroom dapat natin is 9x7, which is 63 square meters. Yung pagbabago ng educational landscape ngayon, hindi makagaya nung unang panahon pa na lecture method. Okay. Na kahit na magkakadikit kayo, okay lang. Ngayon, meron na tayong mga activity, di ba, yung mga bata nag-groupings. So, they need more space. Kaya ang standard na kinakailangan, base dun sa bagong crucial template natin, dapat sa maliliit na bata, nasa 25 to 30 lang. At sa malalaki, 40 to 45. So, kung umiksid ron, ibig sabihin, hindi na ideal. So, kung hindi ideal, may hindi magandang epekto ito sa guro at sa bata. Both, no? Sa bata, yung kulang sa paggalaw ay nakaka-apekto ito sa kalayaan niyang matuto. At sa guro, nahihirapan siyang i-manage yung malaking size ng mga bata. At yung pagtuturo niya maaapektuhan dahil sa maliliit na espasyo ng mga silid-aralan. So, nahihirapan. Nasi-stress din ng teacher sa ganong aspect, no, sa ganong sitwasyon. Kaya talagang malaki ang pangangailangan na matugunan yung kakulangan natin kung gusto natin talaga na makita na ma-achieve natin yung mandato ng DepEd, which is to provide quality education for all Filipinos. Opo. Ayan, classroom pa lang yan. No? Yung sa epekto niya nga. Kanina napag-usapan natin bago tayo magpatalastas yung epekto ng modular o yung distance learning kung tawagin sa mga estudyante. Sa mga teachers, kasi I remember during the pandemic, nung pinatupad yan, syempre may mga guro din naman na
hindi ganun kasanay doon sa teknolohiya na meron at ano yung mga kailangan gawin. Nagkaroon na po ba, or kumbaga, ngayon na-address na natin kasi 5 years on. But sapat ho ba yung suporta rin na naibibigay natin sa mga teachers for them to capacitate them and to handle such, mga developments, kung tawagin, and yung pagbabago ng landscape ng education system ho natin. Kumusta ho yun? From the POV of DepEd, tapos mamaya tatangin ko si Sir James. Yes po. Doon sa ideya na kung ito ay sapat, again, nandun pa rin tayo sa struggling point na ma-meet natin yung at least standard na tinatawag natin na para maihanda ang ating mga kaguruhan sa ganitong uri ng modality na mayroon tayo. No? At saka, dito sa pagkakaroon nila ng blended learning, for one, dun sa amin, na sa SDO Angeles City, meron kaming nakalinya na mga programa for our teachers to prepare them very well in terms of handling that blended learning, which is something new on their part, since for the longest time, it's purely modular, something like that. Okay? And then, purely face-to-face. Okay? So, dito sa mga nakalatag namin na mga programa to prepare our teachers, I think we are on that portion of addressing it, to prepare our teachers. Pero again, dun sa kasapatan nito, nagkukulang pa rin tayo. Okay. So, ito sa aspeto ng capacity building, bibigay ng sapat na kasanayan na aakma. Maliban doon, Sir James, ano ho yung iba pang struggles na kinahaharap ng ating mga guro? Maliban doon sa kulang yung suporta sa training o yung yun nga nabanggit din ni Ma'am, I'm sure yung sahod isa sa usapin sa lumalalang inflation na meron tayo. Kumusta ho yung mga guro? Paano nila nagagawa yung kanilang misyon sa kabila po ng lahat? Una muna yung struggle doon sa iba't ibang pamamaraan ng pagtuturo. Matagal ng panahon na nangangarap tayo na maging high-tech, yung katulad sa ibang bansa. Pero sinubukan tayo, panahon na yung sumubok, magkaroon tayo ng pandemya. Mapipilitan tayo ngayong mag-shift sa ibang pamamaraan like online classes na hindi na isa katuparan dahil marami pa tayong kakulangan dyan. Unang-una, ang mga paaralan ay hindi naman Wi-Fi zone. At ang mga estudyante natin, karamihan ay wala namang sapat na kagamitan para maisagawa ito. At isa pa nga, wala pa rin gaanong training noon ang mga teachers sa pag-handle ng mga online classes. Kaya nga during pandemic, na sinasabi nilang walang ginagawa yung mga teachers. Di ba? Pero tatlong gadget, halos sabay-sabay yung mga, anong tawag natin doon sa webinar, webinar. Pagod na pagod ang mga teacher dahil hindi lang po sunod-sunod, kundi halos sabay-sabay para nga matutuhan yung ganitong uri ng o pamamaraan ng pagtuturo. So, umuwi rin tayo doon sa modular na nagdi-distribute ng mga lesson, self-study yung mga bata, ibabalik nung may sagot. Ang problema, mukhang hindi naman yung mga estudyante ang nagsagot. Kaya hindi rin naging successful. Actually, failure yon. Kaya kung 2 taon tayo na nasa ganong kalagayan, 2 taon na nawalan yung ating mga mag-aaral. Kaya kung halimbawa, grade 2 siya nung abutan, nung pandemya na nasa ganun tayong pamamaraan, pagdating niya pagpasok niya ng face-to-face, grade 4 na siya. So yung dapat niya matutunan sa grade 2 at sa grade 3, hindi niya nakuha talaga. Kaya ang laki ng adjustment, dahil iyon pa rin naman yung curriculum na ginagamit, ang laki ng adjustment na hinabol ng mga teachers. Kasi nawalan nga sila nung panahon ng pandemic. So, para sa akin, wala pa rin pinakamainam na paraan ng pagtuturo kundi yung face-to-face. Ngayon, pumapasok lang itong ibang pamamaraan katulad nung binanggit ni Ma'am Rosalyn kanina dahil pa rin sa kakulangan ng classroom. Palaging dito umuwi. Di ba? Kasi nga, sharing nung classroom, yung isang classroom, 3 klase ang gagamit dyan. Kaya, teka muna, hindi tayo kakasya. Pwede bang half day kayo? Half day kayo. At yung kalahating araw, pwedeng doon kayo sa bahay.
mag-online classes tayo o mag-module tayo. So definitely sa mga ganyang mga kakulangan at mga adjustment ay merong nawawala. Definitely merong nawawala. At ano yung struggle? Like of course, ginagawa kasi yung mga teachers hindi nila gawin di ba? So parang I remember during the pandemic, meron kaming nabalita, may teacher pa dito sa Central Luzon na umaakyat ng bubong or somewhere just to get a signal. Para makakuha ng signal, ma-check din yung chat ng mga estudyante doon sa online. Ito struggle ng mga guro ito siguro mas matindi rin yung inaabot ng mga volunteers na kanina binanggit. Kanina, Ma'am Bing, Ma'am Angel, nabanggit niyo yung access sa kalsada, papunta sa mga ganito. Kwentuhan niyo naman kami, ano yung mga, siguro pwedeng banggitin natin para maunawaan din ng ating mga kababayan, gaano kahirap yung pagtuturo doon sa mga remote areas. And kung meron mga schools doon na kunwari nakapag-coordinate na ba kayo, may mga yung counterparts, mga local counterparts natin, ano rin yung nakikita ninyong problema nila? Siguro umpisahan ko sa ang hirap kasi yung pagpunta namin doon, actually dahil walang funds, dahil NGO siya. So kailangan maglaan talaga ng pondo lahat ng magvo-volunteers. Okay. Like for example, some specific lugar na isa doon sa mga madalas niyong puntahan? Ngayon sir, yung tinayo nating ITA Learning Center ay nasa isang resettlement area sa Tarlac, sa Capas Tarlac. Okay. So resettlement area siya, so mas ang nakakalungkot doon, malapit siya sa isang tambakan ng basura dati. Sa Tarlac, yung pinakamalaking tambakan ng basura. So, maliban sa hirap sa pagpunta doon dahil nga mostly mga katutubo at alam naman natin na kapag mga ganitong mga minorities, hindi naaayos yung mga kalsada nila. So, minsan pag tag-ulan po, talagang putikan kami na umaakyat. Tapos, pag tag-araw naman, sobrang dry ng lupa, sobrang maalikabok. Kaya limitado po yung mga nailalagay nagagamit naming mga sasakyan din papunta doon. Ayun. Siguro yung nasa isip po natin yung talagang nasa sobrang layo pa. Pero yung community kasi na napupuntahan namin, resettlement area na po talaga siya. So parang bago makapunta doon sa community, meron din po talagang nearby na communities na hindi na po siya IP communities. Kaya kung ikukumpara po siya doon sa ibang mga IP communities, hindi na po siya yung sobrang hirap. Pero yung nakikita po natin doon na despite na nasa almost same na lugar na lang din yung mga IP communities sa lugar din po natin, yung services ay napuputol pa rin pagdating sa kanila. Yung halimbawa po, easy lang talaga yung pagbiyahe po namin papunta dun sa communities. Pero kapag malapit na po kami, dun na mapuputol yung konkretong kalsada, doon na po nagsisimulang maging medyo mabigat yung biyahe. At regarding naman po dun sa yung coordination with schools, actually po, medyo, hindi naman sa maswerte, pero yung community po na pinupuntahan namin, yung school ay malapit na lang din po talaga sa kanila. Hindi na po katulad ng ibang IP communities na parang 3 to 5 hours yung kailangan nilang lakarin. Yung sa kanila siguro mga 20 minutes na lang nalakad. Pero nananatili yung gap kasi hindi lang talaga sa distance yung reason ng learning gaps na nararanasan ng mga katutubo. Ayun, yung mga kabataan po doon sa community, nakaka-attend sila ng formal school, face-to-face, pero kahit na ganong mode of learning, hindi pa rin nami-meet yung competencies na kailangan. Kasi yung isa po sa mga nakita po namin na yung tipo rin po talaga ng edukasyon na nare-receive po nila. Kasi nakikita naman namin yung mga kabataan na ito na despite na hindi nila nami-meet yung competencies sa school, kapag uma-attend po sila dun sa ating alternative classes, nandun yung kanilang pagpupursige para matuto. Kaya hindi talaga masabi na katamaran or parang kawalan ng enthusiasm, kaya hindi nila nami-meet yung kanilang competencies sa school. Pero ayun, bumabalik siya dun sa anong tipo ng edukasyon po yung kanilang natatanggap. Does it serve their interest? Does it serve the needs of their community? Contextualize ba yung edukasyon dun sa kanilang pangailangan, dun sa kanilang kultura? At dahil
nagkakaroon ng mismatch na yung edukasyon na kanila pong natatanggap ay hindi nag-a-align doon sa kanilang totoong pangangailangan at sa kultura nila, nananatili po yung learning gaps. Kaya ayun po yung sinisikap po nating i-address po sa ginagawa natin. Napakahusay nun, Angel, maraming salamat. GM, i-line up natin, magandang topic yung mismatch sa mga pagbibigay edukasyon sa mga katutubo. Baka nga kasi hindi sumasapat o hindi umaakma doon sa kanilang pangangailangan. Pero ito, nabanggit mo rin kanina, yung kung bakit minsan may mga distracted talaga yung mga estudyante rin dahil sa maraming dahilan. Nung ako nagtuturo, meron akong estudyante na natutulog sa classroom kasi nagpapaalam siya, sir, kasi call center agent po ako hindi pa ako natulog. So sabi ko sa kanya, okay lang, sige, pero parang nahiya siya, so sir, kailangan ko lang matulog. Sige, okay lang. Nakapagtapos naman siya, masaya ako para sa kanya. Pero eto, college na to Sa mga bata, meron din ganito na di makakapasok, tumutulong, nagtatrabaho. Ma'am, ano ho yung mga sitwasyon ng mga students natin pagdating sa ganitong ika nga yung mga ganitong usapin na yung impact ng kahirapan talaga na kasi the government will say, libre ng edukasyon. Meron ng hindi mo na kailangan magbayad. But tapos, nasa sa inyo na yun. Kasi may mga ganong mentality na parang nabanggit ko to dahil nabanggit ni Angel yung kasi may mga parang may notion na ay tamad kasi sila, etc. Pero ano ho yung reason talaga behind? Like, bakit nahihirapan din pumasok yung mga bata sa schools? Yun nga, nasabi natin na kahirapan, So kung minsan yung walang kakulangan sa pananalapi, yung di pa kumakain, tapos kailangan tumulong sa magulang. Meron tayo, makikita mo, mga nagtitinda ng mga bulaklak, sampagita, mga hanggang gabi. So mga estudyante natin ito. So puyat sila, so yung katawan nila na dapat sana nakuha yung nutrisyon at saka yung tulog, hindi nila nakukuha. So makapasok man sila, parang hindi pa rin sila handa na matuto dahil sa ganung kalagayan. Pero kung hindi sila nakakapasok, talagang malaki ang nagiging problema nito. Pero ganun pa man, kasama yan sa tinitingnan ng DepEd na dahil inclusive tayo, so hindi lang yung attendance ang tinitingnan para ipasa ang isang bata sa susunod na antas. So, meron tayong iba-ibang modality para bigyan ng konsiderasyon ang mga batang ito. Pero syempre, ang mga magulang, pumupunta yan sa bahay-bahay, nag-house to house, para kausapin yung mga magulang at kumustahin yung mga bata, lalo na kung at risk of dropping out. Yung bang nakikita namin, madalas silang umabsent. So, antabay na agad ang mga guro. At ang pinakamalungkot, ayaw naming may mawawala. Kung halimbawa, sa simula ng pasok, 4 na po yan, tapos kumakalagitnaan, nagiging 35 na lang. So, nalulungkot tayo doon at gumagawa tayo ng paraan. So, in charge naman po ang ating mga guro pagdating sa ganitong mga bagay. Sir James. Napasok ako sa DepEd. DEX pa noon, Department of Education, Culture and Sports, 1993. At nakita na natin yung mga problema na binabanggit ni Ma'am. Halimbawa, 5 yung anak na nag-aaral. Hindi sabay-sabay papasok yun. Kasi kailangan mayroong mag-aalaga, mayroong titingin doon sa mas nakababatang kapatid nila. Kaya, tsaka yung iba, walang baon, ay ayaw munang 2 yung papasok sa susunod na araw. Baka hindi ko alam kung paano yung pamamaraan. So meron tayo nakitang mga ganong problema. At isa pang malaking problema, yung problema rin sa pamilya. Meron tayong nakikitang estudyante na nasa lola, sa iba-ibang klaseng problemang pampamilya at kahirapan na nagiging sanhi ng mga pagliban ng mga bata sa pagpasok sa paaralan. Well, kung halimbawa ako yung teacher at hindi ko nakikita yung kanilang kalagayan, pag nakita ko lagi kang absent, babagsak na kita. Madalas ganun ang mentalidad natin, Pero napakalaking bagay ngayon. Sa DepEd kasi meron tayong parang immersion At saka yung visitation, yung home visitation. Regular na activity ng mga guro, teacher yan. Kasi ngayon, 6 na oras ang pagtuturo. Yung 2 oras ay may option kung saan at paano gagamitin. Madalas yun ay home visitation. Hindi naman umuwi ka agad yung mga teacher natin. Bumibisita, lalo na yung mga madalas na absent. Alam niyo, nakakalungkot dito. Minsan magulang na nagsasabi, Mami, idadrop ko na po. Sir, idadrop na po namin, hindi na po namin kaya.
Ang teacher pa rin na makikiusap. May mga pagkakataon nga na nagboboluntaryo yung teacher na nagbibigay ng pamasahe para lang pumasok. At hindi yan isolated, kundi nagiging practice na ng maraming mga paaralan yan. So makikita po natin doon yung passion at compassion ng mga guro natin, na pati yung mga ganitong kalagayan. Hindi lang yung sikip ng classroom, yung init ng classroom. Kaya sabi ko, mga teacher natin, flexible talaga pang lahat ng departamento di ba? Pagka panahon ng eleksyon, COMELEC siya. Kapag panahon ng timbangan, bakuna, DOH siya. Pati yung poverty alleviation, baka kung kakayanin ng teacher, kanya pa rin di ba? So, talagang ang mga teachers natin, talagang kayamanan, tulad ng sinabi ni Ma'am Rosalyn kanina, Kaya naman, ang aming panawagan, bigyan naman ng pansin yung mga teachers. Nabanggit mo, Sir James, kayamanan ang mga guro. Pero kung sila ba ay tratuhin ng ating lipunan at ng ating pamahalaan, yaman din ba? Sapat ba? Tapatan lang ho tayo. Sa tingin niyo ba, sapat yung pag-aalaga sa mga guro na meron? Yung mga programa, recently, alam ko, yung linalaban ninyo, yung ibang mga trabaho, yung workload, di ba, na aside from pagtuturo, may mga admin works, napakadaming ganitong gawain. Non-teaching load. Non-teaching load, So, kumusta ho yung sitwasyon ng kaguruan ngayon? At yun ba, nare-reciprocate ba yung kanilang sakripisyo, kanilang ambag sa ating bayan? Masasabi ko, those were the days na talaga naman ang guro ay ginawa ng lahat maliban sa pagtuturo. But now with the initiative of DepEd, like yung taking into consideration the workload of a teacher, where DepEd hired administrative officers to ADAS in a school, and even our PDOs. Pero hindi pa siya 1:1. I mean, when I say 1:1, yung one school will have one AO2, one ADAS, one PDO. Sharing pa rin sila in terms of the ADAS and the AO and PDO. But then again, I can see that na it's a big help to deload the teacher in terms of those things na they should not be doing, so that they can concentrate on their mandates, which is to teach. And so far, this has been happening for how many months? It started in 2020 when we hired Administrative Officer 2. Okay. So, in paper, so ito yung 2020, pero nabanggit nga, hindi pa 1:1. So, kumusta ho dun sa mga iba na nag-sharing, na-deload naman na? Yes po, opo. Actually, dun nga sa nabanggit kong DepEd Order 005, Series 2024, na dun po, nag-guide si school principal on what particular task to be given to the teacher. Na it has really something to do with still on teaching or instruction. Opo. Sir James, sa ibang larangan naman, of course, ito yung sa non-teaching load, yung usapan. Pero sa ibang benepisyo, kumusta ho yung mga teachers natin? Ang tanong nyo kanina, nabibigyan ba ng pansin? Napahalagahan ba ito? Yaman ba ang ituring sa kanila? Yung kabayanihan ng ating mga guro. Lately, dumadaan sa ating Facebook, yung parang mga pabiro lang na mga post na tupad 5,000. AKAP 5,000. World Teachers Day Incentive 1,000, di ba? Taxpayer at talaga namang nagbibigay ng kanilang panahon, ng kanilang lakas. Doon lang medyo nakakatawa, at hindi natin gustong i-judge yung mga ibang kababayan natin. Meron din silang sariling pangangailangan. Pero nababanggit lang dahil mukha nga yatang parang kulang ang pagtingin. Kaya naman ang aming panawagan, kahit konting pagtingin na manggagaling sa ating pamahalaan. Kasama na dyan ang aming panawagan para sa pagtataas ng sweldo. Actually, kami sa ASERT, ang panawagan namin ay hindi salary increase. Although maraming nakapila na mga House Bill at Senate Bill,
recently kay Senator Risa Ontiveros na 15K across the board na para sa salary increase sa mga teachers. Pero ang hinahabol natin yung tinatawag naming salary correction, salary grade correction. Kasi noong pang 1991, ang recommendation ng EDCOM, Education Committee, na noon ay pinamunuan ng namayapang senador Ed Angara, ang tatay ng ating butihing secretary, ay salary grade 17. Kasi ang range niya ay from salary grade 1 sa government service up to salary grade 33. Yun ang presidente natin. Sabi ng EDCOM, ilagay natin ang teacher sa gitna. 16.5 yun. Kaya ira-round up na 17. Kaya ang recommendation nung pang 1991 salary grade 17 ang entry level ng mga teachers. Pero sa matagal na panahon ay nakapako sa salary grade 10. Kailan lang naging 11. Pero si Secretary Angara nung siya ay senador, 2014 meron siyang Senate bill upgrading the salary of teachers from salary grade 11 to salary grade 19. Okay. Kaya nga hinihintay namin yung aming naka-schedule na dialogue sa kanya at i-remind namin, Secretary, nung kung kayo ay Senator. Ngayon, kung halimbawa iyan ay isa-certify na urgent bill na pag-uusapan sa Kongreso at sa Senado, isang malaking bagay yan na mararamdaman ng mga teachers na ito pinapansin na tayo ng ating pamahalaan. Of course, merong mga patingi-tingi, no? Itong huli yung 7,000 na nagiging controversial pa dahil merong tinatawag na group HMO o yung iba individual, yung iba sabi dapat ibigay na ng kas na lamang na ibigay yan, no? So siguro sa susunod na taon ay medyo mapapaayos na yan. No? Yung mga pakonti-konti ay welcome po sa atin yan. Anything na makakatulong sa teacher is a welcome development. Pero syempre, yung malaking pagpansin pa rin na matagal ng panawagan ng mga teachers na para naman makaagapay tayo sa laki ng mga gastusin sa panahon ngayon. Yun. Opo, yan ho mga kabalen, yung sitwasyon ng mga guro. Pahapyaw pa lamang yan kasi sa totoo lang napakarami at yung pinag-uusapan nga natin kung kayo ho ay mapasyal sa mga paaralan na normal day, makita natin talaga yung sakripisyo din, yung struggle din ng mga guro at syempre yung sitwasyon din na kailangan tiisin ng mga mag-aaral dun sa mga masisikip na classroom o kung minsan may init na classroom. So marami pa tayong pag-uusapan at syempre mamaya i-relate natin dun sa present situation din with this flood control anomaly, itong climate change, recently may lindol sa Cebu, Kabilaan, paano natin inihahanda yung ating yung education system natin sa mga ganitong klaseng sitwasyon and of course yung mga guro at yung mga mag-aaral. Huwag ho kayong aalis, marami pa tayong pag-uusapan sa pagbabalik po ng So to Speak.
Nagbabalik po ang So to Speak at nandito pa rin tayo sa ating talakayan, kaugnay of course nitong education system at yung kondisyon ho ng ating sektor ng edukasyon, kaugnay nitong iba't ibang mga usapan din at mga pangyayari sa ating paligid. Kanina nabanggit may mga sa Bulacan may mga classrooms na baha. Ito may balita kami recently sa Macabebe, bahay na pag naliligo yung mga nakatira dun sa bahay, may estudyante, may mga nagtatrabaho, kalahati ng katawan nila lubog sa baha. Kasi lubog sa banyo, lubog yung bahay nila So yung banyo, may tubig din, pero naliligo sila, yung kalahati nakalubog. Di ba? Ganun ho kalala yung sitwasyon nila. And paano sa mga schools na binabaha, ano ho yung experiences at paano ho ninyo ina-adjust? Yung meron po bang, kasi dati, alam ko, may Saturday classes kung tawagin, di ba, pag nag-suspend. Ngayon, paano natin inahabol or mas nandun na rin sa modular talaga? Yun, nabanggit nyo nga, yung sa Bulacan, may mga schools talaga tayo yan. Kahit walang ulan, bahana because of the high tide. So pag umulan lang ng bahagya, talagang asahan mo, lulubog na. So, normal na senaryo na yun. So, hindi na nabibigla yung mga kaguruan at nakakapag-adapt. Kaya meron ng mga initiatives. Like yung mga class program nila, hindi lang isa. May 4. So, sabi nga natin, yung new normal because of the climate change, yung prolonged season ng rainy season, hindi mo na maipapangako kung kailan hindi uulan Unlike before, ito lang ang rainy season. But now, umaabot tayo hanggang bago magpasko. Tapos extreme naman kapag bandang mainit na. So nangyayari yung mga ganito. Ganon din, iba-ibang intervention like yung shifting ginagamit, yung sharing of classroom nangyayari yan. Di naman sa maraming paaralan, dun lang sa mga affected. Kalumpit, Hagonoy, yan, Paumbong, dito sa Macabebe, Masantol, nabanggit nyo, yan yung mga consistently, talagang baha na yan. So humahanap pa rin tayo ng mga innovation o mga programa na maa-address dito. Isa na yung nire-request sana namin na yung classroom, yung mga stilted, yung mga weatherproof na mga classroom kasi iba na nga yung panahon. So, hindi lang sa baha Yung stilted kasi yung ilalim nun dapat wala ng classroom. So, parang open space siya. Tapos yung second floor na lang. And then, dapat windproof din kasi dun sa mga matataas nating lugar, at bumabagyo, natatanggal ang yero pag hindi naka-design sa ganoong mga climate conditions. Tapos, dun din sa earthquake. Kasi just recently sa Cebu, di ba, nagkaroon ng earthquake. So, we do not know. Meron tayong mga schools na nandun sa fault line. So, sa paghahanda ng DepEd, at kung gagamit din tayo ng pondo ng pamahalaan, siguro isabay na yung pag-aaral doon sa design na naaakma at tutugon doon sa nararanasan nating challenges pagdating sa mga natural calamities. Ma'am, since nandiyan tayo sa usapan na yan, naalala ko lang, nabanggit na dating Bulacan District, Assistant District Engineer Bryce Hernandez, doon sa isang Senate hearing, substandard lahat, sabi niya. So, tapos, hindi ko alam sinong senator, pero parang gulat na gulat. Ibig sabihin, pati classrooms, pati ganito, lahat po ng ginawa namin proyekto substandard. When you heard that, personally, bilang isang mamamayan at siyempre bilang leader ng DepEd sa inyong pong bayan, sa inyong lalawigan, ano ho yung naramdaman ninyo at ano yung kagyat na ginawa ninyo? Actually, nakakatakot yun. Kasi ang una mong maiisip doon yung safety. Kung substandard na sasabihin, hindi mo alam kung ano ang mangyayari, kung lumindol o baka bumagsak na lang bigla. So, yung mga bata. Pero kaya tayo kapag may itinatayo, nakabantay ang mga principal natin tinitingnan. At kaagad, nire-report natin sa DP kung may makita tayong cracks, kung may makita tayong hindi ayos sa mga tubo, sa kuryente. Yun ang challenge. Dahil hindi naman ang DepEd ang nag-i-implement ng mga construction. At kahit sa pondo, hindi rin namin kayang masabi. Ang alam lang namin yung MOOE, okay naman. Naka-download sa mga paaralan natin yan. At ang magandang balita, nung nakaraang taon at sa susunod na taon, almost 28 to 30% increase ng MOOE. Although hindi pa rin sumasapat, pero at least nadadagdagan kahit pa konti-konti. Pagdating sa construction, naririnig ko namin na may magandang balita na yun daw mga DPWH na pondo na nakalaan para sa susunod
ay mare-realign sa DepEd. So excited tayo at tinatanaw nating welcome development ito na madadagdagan ang mga classroom natin at matutugunan kahit papaano itong mga pangangailangan. Ma'am, sa ngayon ho ba paano yung setup bago ma-expose itong malalang issue ng korupsyon sa DPWH? Paano yung setup? Like for example, meron kayong kakulangan sa classroom na kailangan i-address. So ito po i-request. Paano yung magiging proseso? At usually, turnaround time, nangyayari ba na ilang years or gaano katagal bago? Or meron bang time na nakapag-request na ba? Or sa inyo ba nanggagaling yung request? So para po maunawaan lang nating mga kababayan. Okay. Base sa experience ko, na-assign ako sa STO City of San Fernando. So malaking tulong ng Special Education Fund where it can exactly construct classrooms needed by the schools. Nagkakaiba-iba siya in terms of that. Siguro dahil din dun sa laki ng CEF na mayroon ng isang city. Yeah. Okay. So, dun naman sa tanong po yun nyo, Sir Justino, regarding dun sa paano yung nagiging proseso, gaano yung turnaround time nito. Actually, hihingan kami ng plano at ilalatag namin sa kanila yung plano na to. Now, depende pa rin sa budget na mayroon ang CEF, at ganun din sa budget ng DepEd na ibibigay sa amin. Dati kasi ida-download yon sa SDO in terms of the infra. Papasok siya ng infra. So dadaan yon sa proseso ng bidding na ang gumaganap nun ay ang DepEd. Okay? Nagkaiba lang nga sa for 2 years, I think, na kung saan ay nailagak ito sa DPWH. So, dun sa naging karanasan ko yon, very short, pero makikita ko na mabilis kapag nasa close to the SDO. When I say close to the SDO, that means yung LGU na mayroon ang SDO. Okay. So mas efficient kung tawagin yung project implementation, mas natutugunan kaagad. Yeah. Sir James, kayo naman nakikita ninyong pwedeng solusyon dito rin dun sa mga na-identify natin. Of course, aside from sa kailangan talaga labanan yung korupsyon at matigil na. Huwag nang maghalal ng mga korap na opisyal. Ano yung pwedeng gawin para ma-fast track din yung pag-address ng ibang mga problema na kaya dun sa level ng SDO, ng LGU? Unang-una, maganda na bubukas tayo sa mga hindi natin alam dati, substandard and overpriced. Kapag ang gobyerno ang nagpresyo ng isang regular classroom, mahigit 2 milyon. 5 million. Pero yung may mga NGOs na nakapag-construct ng classroom na wala pang 1 milyon ang inabot ng gastos. So talagang napakalaking bagay na nababantayan yung ating kaban, yung ating pondo at para mapakinabangan ng husto. Kasi talagang magiging substandard. Kasi kung halimbawang 10 million yan, baka yung 3 million na lang yung napunta dun sa project. At yung 7 milyon sa regular na mga nangongontrata, yung mga private contractors at mga private na project, yung 30% yun ang parang kita nung yung 70% ay yun ang napupunta sa project. Pero baligtad sa atin yung 30% na lang, yung 70% maraming dinadaanan may kanya-kanyang tapyas 30% na lang halos o 40% ang napupunta. So yung pa lang yung mabantayan natin yan at mai-correct natin yung mga ganyang mga sistema. Malaking bagay na kaagad yan At gusto ko lang puntahan yung binabanggit ni Ma'am Cecilia kanina na yung design. Kasi magkakaiba din ng merong mga eskwelahan tayo na iba yung terrain, May mga yung mga parang pabundok. So syempre mas exposed sa hangin yan kaya dapat tibayan yung roofing, Pero meron akong isang napansin na palagay ko ito ay mas marami ang apektado
Natatandaan nyo nung araw, nananawagan ng marami dahil pagka panahon ng July, August ay binabaha, suspended ang klase. Sabi, mag-opening tayo ng August or September, pero hindi matuloy-tuloy. Pero natuloy din dahil sa pandemya, no? Pero ang hindi na-anticipate, pero ako anticipated ko na noon pa, mas marami palang class suspensions during summer. Kasi sobrang init. Kaya apart from the construction and the design ng classroom, dapat i-consider din yung ventilation. Kaya minsan nagiging biro-biroan. Tuwing mag-PTA meeting na lang, si ma'am nanghihingi ng contribution para sa electric fan. Talaga namang hindi ka makakapagturo at hindi matututo ang estudyante. Kahit na ngayong panahon na to na nag-uulan, na supposedly tag-ulan, pag walang ulan, sobrang init ng classroom. So, lalo na kung halimbawa, tatambakan mo pa yan ng 50, 60, meron pang report kanina na hanggang 70. Talagang napakahirap na sitwasyon yan sa classroom. Kaya sa classroom pa lang pinag-uusapan natin, ang dami na kaagad issue at ang laki na kaagad ng epekto sa ating mga mag-aaral at sa ating mga guro. Hindi lang yung learning process yung apektado, pati kalusugan. Yes, kasi kung ganun kayo kasiksikan sa isang lugar, merong isang magkasipon o ubo lang dyan, lahat. Di ba? So, nabanggit mo, Sir James, no, yung presyo ng paggawa ng school building. Tanungin natin yung mga nasa NGO, si Ma'am Angel at si Ma'am Bing. Ano? Kayo ay, of course, nag-volunteer at meron ipinatayong silid-aralan. Magkano inabot nito? Ang mga nakukuha po kasi namin mga donations, as little as 20 pesos sa mga students. So, kung yung nasabi ni ma'am kanina na standard na size dapat ng classroom, naabot naman po ito, pero yun nga, dahil nga hindi naman malaki ang funding namin, so yung roof, wala kaming ceiling, so yun nga, yung pag mainit, sobrang init. May insulation po, pero nalalaglag-laglag, ganyan. Siguro mga around 100K. 100K? In total. Kasi yung semento, tapos yung labor po, community po yun. Tsaka mga volunteers. Pati pagpipintura, volunteers po. Yung CR po namin, wala pa rin pong ilaw, pero may solar panel po naman. Kasi nga walang kuryente doon. So may nag-donate naman po ng solar panel. So 100K. So around 100K. Around 100K. Yung reaction ni Ma'am Rosalie at Ma'am Cecilia. Ma'am, could you please express yung explain. Ano yung anong reason sa likod ng expression na yon? Well, doon lang sa nabanggit ni Ma'am Cecil dito, 5 million kanya. Kasi nabanggit ni Sir James, 3 million. 5 million. Sabi ko, in comparison to 100K. And I think yung problemang nararanasan sa presyong 100K, present din sa 5 million, mainit din. Tiyak ako. Exactly. Baka may kulang din na tornilyo o ilaw o ventilation whatsoever dun sa 5 million. Substandard. Substandard, ika nga, di ba? So, yan ho, mga kabalin, yan yung katotohanan na natutunan natin. From the sources mismo, sila ho yung nagsasabi. At mahalagang pag-usapan natin, mahalagang pagpatuloy natin pag-usapan kasi with what is happening, baka makalimutan din ng tao na yung issue ng corruption, malaki talaga yung epekto. At sa edukasyon pa lang, gusto ko yung sinabi mo, Sir James, classroom pa lang yan. What more sa mas marami pa? Ano yung mga reforma na sa tingin ninyo kailangan unahin ng Administrasyong Marcos o ng susunod pa, no? Para sa gayon, talagang i-address itong poverty gap, learning poverty na meron tayo, yung learning gap na meron tayo sa kasalukuyan. Sige po, unahin natin muna kay Ma'am Cecilia, tapos everyone will get to answer. Yung move ngayon ng gobyerno na dagdagan yung pondo para sa edukasyon, magandang simula. Ang kailangan na natin gawin yung pagpa-prioritize kung ano ba talaga yung kailangan na magkakaroon ng direktang impact doon sa pagkatuto. Kasi hindi naman usapin ng kung gaano karaming pera Ito kung paano natin gagamitin. So, ito siguro kinakailangan ng pagtutulungan Dahil ang edukasyon, hindi lang naman ito responsibilidad ng Department of Education. Lahat ng tao na mayroong taya dito sa kinabukasan ng mga kabataan, dapat nakikilahok. So, aktibong pakikilahok ang kailangan natin sa iba't ibang sektor ng lipunan, hindi lang ng DepEd. Mga volunteer, community, kailangan nakatutok tayo at tinitingnan natin. Yung open
yung open resources at saka yung sinasabi nating project bukas ng DepEd ngayon na i-open sa publiko lahat ng mga datos at makikita ng bawat isa. Yung transparency, napakahalaga. Kasi ang katambal niyan, accountability. Kung gusto nating pangalagaan yung pera o pondo ng taong bayan nagmumula sa tax ng mga tao, kinakailangan nating hindi lang sa pamumuna yung hahanapin natin ng pagkakamali, kung hindi, hanapan din natin ng solusyon ng mga problema at paano tayo sasali para masolusyonan yung mga problemang iyon. Yun, maraming salamat po, Ma'am Cecilia. Si Ma'am Rosaline naman. Yes. Ako, dun sa prioritization na nabanggit ni Ma'am Cecil, it's more on concentrating ano talaga yung pinaka ugat ng nararanasan natin. Okay? Doon tayo tututok. Now that we have that funds na sa tingin natin, oo, hindi pa ito sapat, pero malaking tulong na to to start. And so, ensure lang natin na every one of us is somewhat vigilant on this, na take responsibility and accountable with it. Learn from our teachers, guys. Di ba? Ang ganda pakinggan, di ba? Maging vigilant, maging accountable tayo. At ito, yung mga guruho natin, sila ho yung magtuturo sa atin ng magandang asal. So sana yung mga nasa gobyerno, especially yung may hawak ng pondo ng bayan, yung magandang asal at yung accountability, wag kong kakalimutan. Ma'am Bing and Ma'am Injat. Siguro yung lagi namin panawagan sa Liwanag at Dunong, yung edukasyon para sa lahat. Yung pagiging inclusive ng education system natin na design talaga siya para sa lahat ng mga Pilipino na kasi hindi, yun nga yung nabanggit na may modular tayo ngayon or kailangan natin siya, hindi siya aangkop sa lahat ng mga estudyante. So siguro kaakibat nung pagbibigay ng pondo sa atin, gamitin din natin siya para maabot din yung mga, katulad niyan yung mga IPs natin na kailangan din talaga. Siguro kasama na rin yung pagtuturo sa mga adult na katutubo din na para hindi sila mapag-iwanan at hindi sila ma-abuse din ng mga ng lipunan. Yun. Parang kung gusto din po talaga nating malaman kung paano i-address yung mga problema na ito. First step din po talaga yung mismong pagtungo natin do sa mga komunidad or sa mga sektor na nakakaranas ng mga ito. At sila po talaga yung kilalanin natin at tanungin natin kung ano talaga yung kanilang pangangailangan. Kasi parang napakadalas na may mindset na parang tayo yung mag-iisip ng solusyon para sa kanila. Pero para ma-address po talaga yung mga pangangailangan nila, sa kanila talaga yun manggagaling. At sa bahagi din po namin, bilang mga volunteer teachers, syempre yung inaasahan din po talaga namin ay hindi naman po kami humihingi ng parang compensation sa ginagawa namin. Pero at least po yung parang i-recognize yung pagiging hindi lang valid pero necessary din ng ginagawa namin. At itigil, kasi yung realidad din naman do parang ngayon, sobrang positive po nung narinig namin na sa ginagawa namin. Pero yung realidad din po talaga ng nararanasan ng mga voluntaryong guro na katulad namin at ang iba pang mga nakakasama namin ay nakakaranas po ng intimidasyon, harassment at yung ibang alternative schools na tinatayo sa ibang komunidad ng mga katutubo ay sa pilitang pinapasara, binobomba. Kaya yun din po, hindi man po kami humingi ng compensation, pero at least i-recognize yung ginagawa po natin at suportahan at particular na po, yung mga lumad schools na pinasara po nila noon, i-suportahan po nila para makapagpatuloy na po ulit sa operasyon para ma-address po natin yung learning poverty po nararanasan ng mga indigenous communities po. Ayun. Maraming salamat, Angel. And ayan, isang topic talaga to dahil lalo na dito sa Central Luzon, nabanggit din kanina ni Ma'am sa DRT, sa Bulacan, meron tayong mga dumagat, yung mga AITA dito sa Zambales, Porac, Tarlac, kailangan din pag-usapan talaga dahil kailangan may puwang yung mga katutubo dito sa talakayan natin sa mga isyu panlipunan bilang bahagi sila itong ating lipunan. Sir James, ano ho yung mga minumungkahi ng assert
para sa gayon mabigyan ng reforma itong ating krisis na nararanasan ngayon sa edukasyon? Halos ang buong sambayan ng Pilipino ay nakatunghay sa kung ano mangyayari dito sa ating pakikibaka laban sa korupsyon. In fact, noong September 21 ay nanawagan ng malawakang pagkilos bilang pagpapahayag ng saloobin na ayaw natin ang korupsyon. Kaya lang mukhang majority ng Filipino people ay hindi objective sa kanilang paglaban sa korupsyon dahil nahahaluan ng kulay o may pinapaborang mga kulay. Dapat wala ito dahil lahat naman ng kulay may culprit. Kaya kung pagtatakpan ang kakulay at ididiin yung hindi kakulay, hindi ito ang tamang paraan ng paglaban sa korupsyon. So, ngayon, ano ang partisipasyon natin? Mananatili na lang ba tayong nanonood, spectator na lang ba tayo sa kung anong gagawin ng mga nasa itaas? Hindi, dahil unang-una, sa atin mismo manggaling yung paglaban sa korupsyon. Baka naman mamaya sa maliit na halaga, ikaw ay bahagi rin ng korupsyon. Ikaw ay bahagi rin ng katiwalian. So bilang mga guro, humuhugot sa amin ng inspirasyon ang partikular ang ating mga kabataan. Sabi nga nung kasabihan, a mediocre teacher tells, a good teacher explains, a superior teacher demonstrates, but a great teacher inspires. So hindi lang tayo nagiging inspirasyon sa ating mga mag-aaral, kung hindi nagiging inspirasyon tayo, tayo ay guro ng bayan, kami ay guro ng bayan. Hindi lang guro ng mga bata. Kaya ang sambayan ng Pilipino ay humuhugot din ng inspirasyon sa ating mga kaguruan. Kaya ang aming panawagan, para totohanang malabanan ang korupsyon, huwag maging bahagi ng anumang bahid ng katiwalian ang ating mga kaguruan, particularly yung ating mga teachers at ang DepEd in general. Dahil tayo po ay mga inspirasyon ng ating kinabukasan. Maraming salamat po, Sir James. At muli sa ating mga naging bisita kay Ma'am Cecile, Ma'am Rosaline, Ma'am Bing, Ma'am Angel at Sir James. Salamat sa inyong oras at syempre yung inyong pagbibigay sa amin ng mas malalim na pag-unawa dito ho sa sitwasyon ng edukasyon dito sa ating bansa. Ang edukasyon po ay hindi lamang patungkol o tungkol sa pagbabasa at pagsusulat. Ito po ay pag-asa. Pag-asang dapat abot ng bawat batang Pilipino saan man siya naroroon. Pero hanggang may mga batang pumapasok ng walang upuan, may mga gurong nagtuturo ng walang sapat na gamit, o minsan nag-aabono pa, tungkulin nating lahat na ipaglaban ang karapatan ng bawat isa na matuto. Dahil ang tunay po na yaman ng bansa ay hindi nasusukat sa laki ng budget, kundi sa dami ng batang marunong mangarap at matuto. Muli, sa ngalan ho ng ating host, Binibining Sonia P. Soto, ako po si Justin Dizon. Maraming salamat po sa inyong pagsubaybay. Hanggang sa susunod na episode, dito po ang ating programa, So to Speak.